USB? Huwag mo nang ano yun dyan. Pag lumabas na doon, go live. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre mga ka-Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is the one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation at sa lahat ng mga nanonood ngayon at sa lahat ng mga nag-abang ngayon dahil for sure ang mga nakaabang natin ngayon ay ang mga boys dahil syempre nabalitaan nila ang ating guest ngayon ay isang magandang dilag and an epitome of beauty and brain. Okay, so bago natin siya ipakilala at bago tayo mag-proceed, i-greet ko rin muna ang ating mga kababayan dyan sa Pangasinan. Hello! At sa ating mga kababayan dyan sa Cebu and Davao, maayong udto sa inyong lahat. Hello! And i-greet ko lang ang nanonood ngayon ng aking boss dati sa internship. Hello, Sir Jonathan Ortega. I know, sobrang proud mo sa akin ngayon. And kumusta kayo dyan lahat? Sir Jason Landingi, nagpapabati siya. And sa lahat ng mga naiwan ko dyan na mahal ko sa buhay, halu. So, ayan. And ngayon, ayun, andyan si Sir Jonathan. Batiin ko rin si Sir Jonathan Alvarez and si Sir Ian Madrid. Ngayon, ipapakita ko rin ang ganap sa ating production. Ay, lunch pala nila ngayon, pero makikita nyo si Miss Kim saka si Mr. Rupert, ang aking team. Hello! Hi, Miss Kim. Hi, Mr. Rupert. Kumusta yung araw niyo ngayon? Hi, Madrid Nation. Hello, Madrid Nation. Okay, nakikita niyo ba yung guest natin? Wala siya. Hello! Okay. So, ano ba gusto niyong malaman ngayong araw? Ang aking good news dahil fourth day pa lang natin ngayon sa live. Pero may mga nagme-message na sa akin na interested sila sa Madrid at tinatanong nila kung saan ako nag-work. Sinasabi nila na gusto daw nila na parang naiinggit sila kasi parang ang ganda daw ng work dito. So ayun, nag-PM sila and marami pang message. And sa mga nanonood ngayon na nag-message sa akin, hindi ko pa kayo nasasagot kasi medyo busy yung sked. Lutang kasi syempre maaga natutulog, ganun. Okay. So ngayon, i-describe ko na ang ating guest. So, bago ko i-describe pa lang ating guest, magbasa tayo ng ating mga comments. Okay, ayan na si Miss Kimberly. Wow, meron na tayong 9 viewers. Walang usad. Ganun pa din. Lunch na nga eh. Okay, si Sir Jeff ay si Sir Errol. Good morning. Sabi niya. Sir, sabi ko tanghali. Good morning, sir. Good afternoon, Sir Errol. At saka si Sir Jeff. Hello, Sir Jeff Villasenor. Guess ko kayo third week, ha? Tapos, pabati naman ng field department. Okay, sa mga matitikas nating employee dyan sa field department. Hello! Galingan nyo sa inyong work. And I know, nagwapo kayong lahat. Ayan, carry yan. Okay. So, wala na. Mamaya may mga magko-comment dyan. Ipapakilala ko na ang ating guest. Describe ko muna siya. Sabi ko kanina, epitome of beauty and brains. Siyempre, nakasalamin din siya. Ay, ngayon hindi siya nakasalamin. Okay.
Pero nakasalamin siya, ngayon hindi siya nakasalamin. Ang ganda niya ngayon, pinaghandaan niya. Nakabulong nga kaming dalawa eh. Tapos, talented siya. May balita ako dito eh. Magtataka to, bakit alam niya? Magtataka siya, bakit alam ko itong kwento na to. May nagsabi sa akin na dati daw, may gusto siyang organization. Tama ba? Gusto daw siya organization. Tapos, para daw makasali siya sa organization, pinakanta daw siya sa maraming tao. Tama. So, feeling ko tataka to, bakit ko alam. Tapos, ayun, kumanta daw siya ng malakas. So, mamaya, maririnig natin yung boses niya. O, diba? Maganda na nga, matalino pa, talented pa. O, diba? Overall package. So, ayan, feeling ko, nakaabang na yung mga boys natin dyan. Okay, so meron na namang nag-comment. Hi, Miss Tina Vinoya. Hello! Watching here from Antipolo. Hello! And sabi naman ng ating vlogger ng taon, wag niyong kalilimutang mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, Kimberly Pains. Hi, Madrid Nation! Sabi niya. And nanonood din ng ating one and only Miss Teresa Baldelomar. Hello, Miss Teresa! And ayan, ipapakilala na natin siya. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ipapakilala ko na ang ating guest for today, Miss, nakalimutan ko yung name, charot, Miss Joanna Marie Gambito. Hello! Hi! Okay, so magpakilala ka muna. So, hello. My name is Joanna Marie Gambito and I'm 20 years old. Mag-birthday ngayong Friday, July 26th. Pa-birthday siya tomorrow. So, happy birthday, Miss Joanna. Saktong-sakto pa lang ang pag-guest mo ngayon dahil birthday mo tomorrow. And mukhang manonosebleed yata tayo, guys. Kasi Englishera siya. Oh my God, kaya ko to. Kaya ko to. Okay. So, nakilala na natin siya. Tanong na natin siya kung paano siya nag-start dito sa Madrid at paano niya nakilala ang Madrid. Siyempre, first, nakilala ko lang naman yung Madrid through a common friend. Actually, co-officer ko siya sa Pangasinan State University when I was still the vice president for projects and activities. Sinabi niya na, friend, I heard maganda dito sa Madrid. Why not try it? Sabi niya. Although my course is different. Syempre, I graduated Bachelor of Science in Agriculture. I have noticed na talagang maganda ang Madrid nung nag-research din ako. So, ngayon, wala ka namang pinagsisisihan na nandito ka sa Madrid? Wala. Okay. So, ayan. Ano pa gusto nating malaman sa kanya? Ilang months or years ka na dito sa Madrid? Sa Madrid, 8 months na ako dito. Okay, 8 months. So, are you single or are you double? Are you single in a relationship or in a complicated relationship? I am single and I'm not into any complicated relationship or anything. Ay, gusto ko yun. I'm not into, sabi niya, ay, gusto ko yun. Ako din naman, sino bang may gusto ng complicated relationship? Tsaka, baka distraction lang yan. Charot! Agree siya. And then, okay. So, ano naman yung unforgettable experience mo dito sa Madrid? Yung tipong, kahit ilagay ka kahit saan ka mapunta, hindi mo makakalimutan ng Madrid. Dito lang kasi sa Madrid na experience yung we are working pero we are also enjoying. Yun bang feeling na nagtatrabaho ka pero you get to enjoy everything and then nasusubukan ko i-showcase also my talent lalo na nung Christmas party. Yun talaga yung best experience ever. Sabi nga nila maganda daw yung Christmas party dito sa Madrid. December. Totoo ba yun? Tama. Super ganda talaga. Okay. So, bigyan mo naman kami ng gist ng mga activities sa Christmas party. Bakit nyo nasabi na enjoy talaga dito? Yun yung merong part na showcase nga yung talents ng mga Madridation. Syempre, may kakanta, magtutula, may acting, at syempre more importantly, yung part na meron tayong parang get together kasama yung mga employees ng Madrid. Yun talaga yung best kasi konti na lang yung nagpa-practice ng ganong gawain. So, from saan ka galing? Dito ka ba na-hired or sa Pangasinan?
Hindi ako dito na-hire. So, sa Pangasinan niya. Sa Pangasinan. So, taga Pangasinan ka? Yes, from Calasiao. So, kung sa taga Pangasinan ka, kamusta naman yung adjustment mo nung napadpad ka dito sa Makati? Since, di ba, dito sa Makati, mataas yung cost of Yes. living. Okay. So, paano ka nag-cope up dun sa adjustment na yon? At kung meron kang worst experience, i-share mo sa amin. Okay. Actually, hindi... Naging madali. Sasabihin ko naging madali yung pag-cope up ko. Strong. Sa super strong. I like it. Kasi- Strong, independent woman. Kasi although first time ko na malayo talaga sa family ko kasi I'm used na kasama sila palagi from day one, syempre, pinanganak ako hanggang sa graduate ako, kasama ko sila. Pero naging madali yung pag-cope up ko kasi mabuti at magaganda yung mga kasama ko dito. Naging mabuting i-handle Talaga sila sa akin. naman. Syempre, most of them are also from the province. Kaya, syempre, kailangan mo silang ilagay sa pedestal na sabi mo, kinaya nila, why not hindi mo kakayanin? So yun, kaya nakayanan ko. Ay, gusto ko yun. Ano yung pedestal? Ay, gusto ko yan. Pedestal. Word of the day, pedestal. Feeling ko meron pa mamaya. Okay, so, nakilala na natin siya. Single siya. And hindi pa siya ready sa kahit na anong complicated relationship. So, ayan, nakilala niyo siya. Ilang taon ka na pala? I'm 20 years old. Oh, bata pa, fresh na fresh. Okay, so bago tayo mag-proceed sa ating topic na ang ating title pala ngayon, hindi ko nasabi kanina, is bakit nawala? Ayun, imbes na mag-inhale ng pain, mag-exhale ng gain. Okay, so bago natin yung pag-usapan, punta muna tayo sa ating news update. Okay, so ngayon ay sinusulong ni Mayor Isko Moreno ang 70% hired city residents sa iba't ibang businesses dito sa syudad ng Maynila. Magiging paraan daw kasi ito ng pagpapaunlad ng peace and order situation dito. Makakatulong din daw ito sa pagbawas ng mga pakalat-kalat na mga kriminal kapag nagkaroon ng disenteng trabaho at sweldo. Sa Pangasinan naman, sa North Luzon, 8 magkakahiwalay na operasyon ng anti-illegal drugs ang isinagawa ng PNP o Philippine National Police. Sa Dagupan City, arestado ang 18 anyos na lalaki na sangkot na dati sa anti-illegal drugs pero hindi may pakulong dahil menor de edad at ngayon matapos na iberipika ang mga sumbong agad naghain ng search warrant sa kanyang bahay at doon nakumpiska ang halos 16 na sachet ng hinihinalang shabu at isang granada harap sa kasong Dangerous Drugs Act at illegal possession of explosive device ang suspect. Okay. So, sa Cebu, ginuho naman ng minor landslide ng isang bahay sa Naga City, Cebu. Okay. Higit sa 8 bahay ang naapektuhan ng landslide, ngunit ayon sa City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO, wala namang sugatan o namatay sa insidente. Ito ay matapos magkaroon ng erosion sa kasagsagan ng downpour noong Miyerkules at masasabing ang lugar na ay ligtas sa kasalukuyan. Okay. So, time check. It's now 12:15 p.m. So, tignan natin ang lagay ng trapiko. Ayan, okay. So, feeling ko talaga, lagi na lang, bandang PBCom, ayun, mahaba ang traffic, masyadong heavy ang traffic dyan. So, ngayon kasi, lunchtime, so, ayan, ang ating weather update naman ngayon ay... Okay, sa kasalukuyan ay may minomonitor na isang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility na nasa layong 1,730 kilometers sa silangan-hilagang-silangan ng dulong-hilagang bahagi ng Luzon. Taglay po ng lakas ng hangin ay umaabot sa 45 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso ng 60 kilometers per hour. Hindi inaasahan naman na papasok ng Philippine Area of Responsibility at walang direktang epekto sa ating panahon sa kasalukuyan. Ang southwest monsoon o hanging habagat ay mahina pa rin na nakakaapekto sa southern parts or sa western section ng southern Luzon, ng Visayas at ng Mindanao. Ang kalagayan naman dito sa mainland ng Luzon ay nakakaranas ng overall fair weather na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at may tsansa pa rin ng pag-ulan pagdating ng hapon at gabi. Kaya magdala po tayo ng ating payong at ang pag-ulan ay dulot ng localized thunderstorms. Ang ating temperatura ngayon ay nasa 30 degrees Celsius
At sa Cebu naman ay naglalaro sa 25 to 33 degrees Celsius at sa Davao naman ay 24 to 33 degrees Celsius. Okay. Okay, so ngayon magbabasa muna tayo ng comments. Si Johnny Del ba yan? Sabi ni Sir Errol. Sabi naman ni Miss Teresa, hello! Sabi niya, hello! Si Mr. Jeff naman, sabi niya, hi ma'am, teacher ko dati yan. Sino? Ikaw? Ay, paano ka naging teacher ni Sir Jeff? Hindi, kasi every time lang naman, sinasabi niya, every time na nakakasalubong niya ako dyan sa hallway, teacher, teacher, ganyan. Mm-mm. Kasi nakasalamin ako, tapos very straight kapag nagtatrabaho. Hindi Okay. naka-slouch. Wah, gusto ko yun. Hindi siya nakaslouch. Very posture, Okay, so, sabi naman ni... Ay! Hello! Joanne! OMG! Si Joanne kasi, ex siya ng ex ko. Naging friends kami. Oo, sabi niya, hello, pare. Hi, Joanne! Ex siya ng ex ko. Hello! Okay, sabi naman ni Josephine. Josephine! Hello po, DJ Ai. Arot-arot. Pa-shoutout naman po. Hi, Josephine! Ano na? Gather na. Hello! So, sabi naman ng Madrid, Philippines, hello, Madrid Nation! Keep on watching! Yes, 9 pa rin. Wala pa rin usa ng ating viewers. Ayaw niyo ba ako? Charot. Manood lang kayo. And, ngayon naman, proceed na tayo sa ating main topic at magtatanong na tayo kay Miss Joanna Gampito. Okay. So, since yung topic natin about emotional upheavals. Okay? So, eto, tatanong ko sa'yo, may na-experience ka na bang problem na naka-apekto sa work mo? Meron na ba? Wala pa. Wala pa. Kung wala, paano mo na-manage na i-set aside yung problems mo outside dito pagdating sa work? Kasi I'm a different person kapag nasa work. Iba din syempre kapag nasa bahay. Kaya kailangan naman kasi talaga, lalo kapag nagtatrabaho ka, na hindi mo pinaghahalo yung emotional na nararamdaman mo kapag nasa bahay ka sa kapag nagtatrabaho ka, kasi malaki talaga yung magiging effect nun. Okay. So, paano ba ibabalance yung paano mo ibabalance yung emotions mo pagdating mo dito sa work na maging positive palagi? Depende lang kasi yan kung paano ka mag-isip. Kailangan positive ka palagi, kailangan hindi mo pinupuno yung utak mo ng negativity kasi it attracts negative vibes kapag negative ka palagi. Siyempre kapag positive ka, you attract positive vibes. Kaya yun lang palaging iniisip ko, yung positivity. Tapos every morning, ang naging routine ko na makinig ng yung positive music. Okay. So aside from from positive music, ano pa yung ginagawa mo para ma-divert mo yung emotional upheavals mo sa positive vibes, syempre? I read a lot. Okay. So Positive things. Positive things. So, ayan, nalaman nyo na. Bookworm siya. So, tanong natin kung ano ang genres niya pagdating sa books. Well, most of the time, ang pinapanood ko, sci-fi. I mean, binabasa ko sci-fi or yung mga scientific explorations. O di kaya naman minsan, scientific discoveries. Something like that. Basta fiction. Minsan okay. non-fiction, like science books or anything. Under the sun. Ano pang genre ng books yung binabasa mo aside from you mentioned earlier sa akin kahapon na nagbabasa ka about investments, about medyo may inayos lang kasi about investments, about economics, about agriculture, ganun. Okay. So ngayon napili ko i-share mo is yung mga nalalaman mo sa
investments. Okay. So i-share mo na ang iyong mga tips sa about investment, pero bago mo i-share, huminga ka muna ng malalim dahil magkakaroon muna tayo ng babush muna. Halo! So, nagbabalik ang The Almusal Club. Okay. So, meron ba nag-comment? O wala? Tinaasan niyo ako. Akala ko may magko-comment. Wow! Yung viewers natin! Naging 6! Walang usad! Oh my goodness! Okay. So, ngayon, balik na tayo kay Miss Joanna para makaproceed na tayo sa segment kasi hinihintay ko yung segment na yun dahil magta-talent siya. Okay. So, ang iyong tips sa atin, sa lahat ng mga nanonood, i-share mo sa amin ang iyong mga nalalaman sa investments. At bago lahat, i-introduce mo muna yung book kasi baka makatulong sa kanila at kung sino yung author. So, before anything else, mas maganda sana kung meron kayong book ng Rich Dad, Poor Dad ni Robert Kiyosaki since that's the book na binabasa ko. Actually, maganda siya kasi it will teach you about financial intelligence, about liabilities, about assets and everything. Mas maganda sana kung meron talaga kayong copy nun kasi it's worth reading. Okay. So, ayun. Ano ulit yun? Basta yung book na sinabi niya. And then, ngayon naman, tanungin natin siya, ano ba? Bigyan na lang niya ng gist or ng summary kung ano yung nakalagay dun sa book ni Robert. Okay. Okay, go. So, ganito yan. We were raised by our parents na ang belief, you should go to school, you should study hard, and you should find a job. That's it. Walang financial, hindi kayo tuturuan kung paano mapalago yung pera. Lalo na sa school. That's the difference. Kasi dito sa librong to, syempre matututunan mo kung ano yung dapat lang na pinag-investan mo, ano yung assets, and ano yung liabilities, which is very important kasi kailangan ng financial intelligence ng mga tao. Syempre, paano ka aasenso sa buhay kung hindi ka marunong dito. Although, for others, complicated yung accounting and everything, mas maganda sana talaga kung aaralin yung kung ano yung dapat mong ginagastosan lang, ano yung wants mo sa needs mo. Lalo na tayo kasi millennials tayo, we tend to Tama. to go na lang kung ano yung gusto natin, bibilhin natin. Although it's not really good. Kasi syempre, pinaghihirapan din naman natin yung pera. Kaya kailangan we must spend wisely. Okay, tama. So, may inihanda ka bang tips para sa amin? Oo naman. Oh, yes. Yun yung gusto ko. Ready siya. May ballpen pa siya. Yun yung gusto ko. Ready. Strong, independent woman, ready pa. Diba? Okay, so yun. Dapat, maano nyo kung ano yung wants and needs nyo. Tsaka huwag kayong gastos ng gastos. Kung ano yung kailangan nyo, yun lang. Hindi yung nakipag-date kayo dyan palagi. Charot. Tapos, nako. Okay, so ito na. Ang ating tips, going back. So, number 1 tip, eliminate your debt. Kailangan hindi ka umuutang. Ano yun? Eliminate your... Debt. Debt. Eliminate Okay. your debt. Kailangan wala kang utang or anything, any liabilities. I call that as liability. Kasi syempre, Liability. Law. when we say liability kasi, it takes money from your pocket. When we say asset, it brings money into your pocket.
That's a difference. Kaya anything na pinapurchase mo na walang balik sa'yo, it's considered as liability. Oh, ang galing. Pa-oo na lang ako dito kasi, wow. Okay, and number 2? Number 2, syempre, you have to set your saving goals. Ano ba yung pinag-iipunan mo? Mhm. Kasi kapag alam mo kung ano yung pinag-iipunan mo, syempre, talagang ililimit mo yung sarili mo na ganito lang dapat ang gastusin ko kasi meron akong pinaghahandaan. Mhm. So if you were planning to invest more on things, I mean, invest more on assets, syempre, kailangan talaga maging wise ka sa pag-spend ng pera. Okay, so number 3? Number 3 is pack your lunch. Magbaon ka ng Oo, ay gusto ko yun. Lagi nga kami nagbabaon ni Rupert eh. Di ba, Rupert? Wala. Uy, nagbabaon din ako ng rice. Pero ngayon hindi kasi maaga. Pero si Rupert nagbabaon yan. Tapos malapit na yung lumipad. Alam niyo kung bakit malapit na lumipad? Kasi laging chicken yung kinakain niya. Tsaka adobo. Ayun, adobo. Kasi may poultry sila. Mayaman kasi yan eh. Oh, tapos yung, alam niyo ba, share ko lang, yung lunchbox niya, sosyalan, di ba, Miss Kim? Babasagin, friend, babasagin. Para hindi lumigit yung plastic. Diba? Tapos halumpa-lumpa ka. Hindi ko bakit babasagin. Kasi, pina-microwave pa niya. Diba? Para mainit. Ready, Boy Scout of the Year goes to Rupert Matelo. Add nyo na yan kung may gusto kayo pa-edit. Pero syempre, babayaran nyo. Okay, so, tip number 4. Tip number 4, annualize your spending. Ay, alam niyo to, yung ilong ko talaga, Miss Kim. Miss Kim, yung ilong ko talaga dumudugo na. Actually, dugo na. Ay, yung ilong ko napunta na sa lips ko, Miss Kim. Okay, ano yun Oo. ulit? Kapag sinabi nating annualize your spending, isipin mo everyday nagpo-purchase ka ng, let's say, coffee or anything na everyday mong binibili. Isipin mo na lang yung matitipid mo kapag inipon mo yon sa whole year. Kung sana save mo na lang yung perang yon, malaki na sana yung naging return of investment sa'yo. Yun yung tinatawag natin, annualize your spending para makita mo yung difference. Kung sakasakaling isa-save mo na lang ba yung perang Sa yun, last or months, ganun. gagastosin mo. Yan. Okay. So, sana may mga natututunan kayo dyan, ha? Sana nakakasunod kayo. Kasi kung hindi, Ako, naku, marami magpapaquiz natutunan. ako mamaya. May prize. Joke! Joke lang. Joke lang. Okay. So, bago niya sabihin sa atin ang tip number 5, magbasa muna tayo ng ating comments dahil ang dami na. Okay. So, hi, hello, Miss Maria Janica Zacarias. Hello. Sabi niya, brainy talaga. Love the accent, sabi niya. Oh, sino ba si Maria Jan? Sabi niya, see you soon, Ate Kim. Sabi niya din. Ayan, oh. And hello, Miss Andrea Mamaril. Hello. Okay, so, sino ba si Maria Janica Zacarias sa buhay ni, Joanna? She's my classmate. Back in high school. Okay. Okay, so batiin mo siya. Hi, Maria Janica Zacarias. Miss you. See you soon. Sana all. Hi, Tita Clara. Nanonood ka ulit. Hello. Okay, so, ang ating tip number 5. Tip number 5. This is the last tip. You should know the wants and the needs. Akala ko sasabihin niya, you should know the right one. Charot. Joke lang. Akala ko sasabihin niya. Okay, ano sabi niya? You should know the rights and the needs. Ay, The mali. wants. So sabi niya, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa sila dito. Tuwang-tuwa din yung guest natin. You should know the wants. Tama ba? You should know the wants and the needs. Bakit po, Miss, Joanna? Siyempre, tulad nga ng sasabi ko kanina, kapag mag-focus lang kasi tayo sa wants, siyempre, maraming masasayang lang na pera. Although, masasatisfy ka, let's say, for a minute or so, nandun yung parang euphoria na, wow, nabili ko to, ganito, ganyan. Pero, at the end of the day, hindi ka nakapag-save. Which is very important kapag nadi-differentiate mo yung wants mo sa needs mo. You have to know everything para Okay. masaya.
Tama. You have to know everything para masaya. Dapat hindi ka sinungalingan lahat. Charot! Bakit wala na akong mai-relate? Pero anyway, ayan, binigyan na tayo ng 5 tips. So mamaya, babanggitin siguro ulit namin yan. Pag okay pa sa oras, babanggitin namin yan isa-isa. And ngayon naman, hingian natin siya ng tips, advice, or message. Kahit na ano, about siguro regarding na rin siguro sa iyong own personal experience sa ating mga bagong hired at sa ating mga aspiring applicants. Okay. Hello! So, everything, kailangan lahat, very positive ang outlook mo sa buhay. Tapos, dapat hindi ka gastos ng gastos. For our new employees naman, ang mai-advise ko lang sa kanila, sa inyo, kailangan lang na every time na papasok kayo, isipin nyo na it's a new day. You have the whole day para ma-turn into positive ang araw ninyo. Para makagawa kayo ng something better. Tama. Tapos, para sa mga nagbabalak na mag-apply sa Madrid, well, this is the best company na mapupuntahan ninyo. So, Okay. apply na. Tama ang sinabi niya. So, mag-apply lang. At ngayon, ipa-plug ko muna ang aming mga branches sa iba't ibang lugar. Sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, we are located at 2nd floor, Madrid Building, or formerly Ancar Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan, near Town Center, from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Cebu naman, we are located at Unit 318 Krisha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, we are located at Unit 71 7th floor Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. So ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na, and for sure, welcome ka dito. And ayun, so nasabi na niya lahat ng tips natin. Sana may natutunan kayo. But I do hope na talagang may natutunan kayo dahil iba yung kanyang knowledge sa investment at sa mga tips talagang very timely. Okay. So, magfa-fast talk na siya, pero bago siya mag-fast talk at bago siya humugot ngayong araw, syempre chillax muna tayo at magbabalik ang The Almusal Club. The Almusal Club. The Almusal Club. Tawa ako, doon ang gulan din ako sa mukha ko. Oh, wait lang, ayusin ko to. Okay, so magbasa tayo ng comments dahil marami na nakapila. Okay, so sabi ni, nag-kiss sa'yo si Miss Maria Janica Zacarias. And si Miss Jo, Miss Jo, baka magalit naman siya sa akin. Si Miss Jo, Miss Jo Albona, sabi niya, Miss you, Jo. Hi, Joanna, I miss you. Batiin mo si Miss Jo. Hi, Miss Jo. I visit you. Love you. Oh, sweet nun na. Oh, batiin natin si Sir Ian. Hello, Sir Ian! Hello, sir. Hi, sir. Ay, daw.
Sabi ni Sir, tanghal na hindi pa kayo tanghali na hindi pa kayo nag-aalmusal. Oo, sir, parang nagugutom tayo, no? Sir, nagugutom kami, hindi pa kami nag-almusal kasi masyado kaming sa work. Ganun, sir. Masyado kaming dedicated sa work namin. Sir, hindi pa kami nag-almusal, di ba? Hindi pa tayo nag-almusal. Charot. Hindi akong pansinin. Okay. So, hello Miss Jennifer Briones, Miss Patricia Lumibaw, hello! Thank you for watching. Wow! Umusad! Seryoso na to. 12 ang ating viewers. Umuusad talaga siya. Padalawa-dalawa. Maraming salamat. Maraming salamat. Okay, so ngayon, magpa-fast talk na si Miss Joanna. Ang dami, mga 15 yata yung hinanda ako sa'yo. Ang dami kasi. Ay, hala! Sir! Ang dami. Okay, so ito na, fast talk na tayo. Are you ready? I am ready. Ay, always ready. Born to be ready. Okay, so, kape o gatas? Gatas. Rose or sunflower? Rose. Libro o cellphone? Libro. Rubber shoes o heels? Rubber shoes. Dress o blouse? Blouse. Okay, anli kain o anli tulog? Only tulog. Ex-boyfriend o kaaway? Wala akong ex. Ay, So, wow! Wow! Are you ano yun? NBSB. SB. Ano? Ay, NBSB? Yes. Oh! Mahirap lapitan. Ano yung NBSB? Sorry, hindi ko alam kasi hindi ako NBSB eh. Okay. So, eto na. History o math? History. Sci-fi or romance? Sci-fi. J. Asher o John Green? John Green. Nicholas Sparks o J.K. Rowling? J.K. Rowling. Okay. So, ito, feeling ko mahihirapan siya dito sa susunod. Economics o agriculture? Agriculture. Okay, so stop muna tayo doon. Quick ano lang sa agriculture since yun yung natatapos mo, 'di ba? Bigyan mo kami ng quick review sa agriculture. Agriculture is the backbone of the economy. So, sana pag-invest din tayo sa agriculture since it's the one who's feeding all of us. Agriculture is very important. I'm very passionate when it comes to agriculture talaga. Okay. So, mahilig ka magtanim. Yes. Actually, may nagsabi sa akin nun eh. Na mahilig ka magtanim. Oo. Sa kanya nang galing tong fast Magtatanim talk eh. ng mga halaman hindi sama ng loob. Ay, gusto ko yon. Ano yung sabi mo? Magtatanim ng... Magtatanim ng halaman, hindi ng sama ng loob. Ay, gusto ko yan. Gusto ko yun. Next na. Love life o trabaho? Trabaho. Umpisa o pagtatapos? Pwedeng both? Okay, both daw. Okay, so maraming salamat, Miss Joanna. Pero akala mo tapos na, meron ka pang hugot of the day. So, bago tayo maghugot, kamustahin muna natin ang aking dalawang talagang gwapo at maganda. Ay, hindi. Produkto ng Cavite. Ay, ayan. Malinaw na kayo. Kumusta naman kayo ngayong araw? Malapit nang matapos ang week. Okay lang naman, masaya kasi malapit na yung August, tsaka that's my birth month. Mag-birthday na si Miss Kimberly Payne. Some gift na ito. Tokyo. Tokyo daw. Mukhang to. Uy, bawal yun. Okay na yun. Okay. So, ang ating hugot of the day ay mabuti nang mahulog sa bangin, wag lang mapunta sa... Okay, ang ating hugot of the day para kay Miss Joanna Marie Gambito ay mabuti nang mahulog sa bangin, wag lang mapunta sa... Pero bago na sagutin yan, magbabasa muna tayo ng ating mga comments. Okay. So, sabi ni Sir Ian, tanghali. Sorry. Sabi niya, Sir Jeff Villaseñor, hi. Pag-guest naman po si Mr. Edlito Cambal, Field Supervisor. Okay, sir. Ino-note na namin yan. Ibobook na namin yan 4th week ng August. Okay. Meron agad. So, sabi naman ni Miss Jennifer Briones, hello Madrid. Sabi niya, hello. And hello kay Miss Bato or... Ay,
Rico, Mr. Rico Banzayme. Hello! Thank you for watching. And now, huhugot na ang ating napakagandang guest. Okay, ulitin ko. Mabuti nang mahulog sa bangin, wag lang mapunta sa... Huwag lang mapunta sa taong hindi ka kayang saluhin. Bet ko yun! Ulitin natin, kasi may impact yun eh. Gusto niyo yung impact Mga nun? nung habay sa iyo mga ganyan. Oh, habay na habay talaga sa akin yun. Kasi marami nang gumawa sa akin nun. Oh, feeling ko, nanonood yung mga yun dito. Kasi nagsisisi na sila. Oh, ang dahul ko sa bangin. Sila yung bangin. Di ba, tanga? Okay, ulitin. Mabuti nang mahulog sa bangin, wag lang mapunta sa... Sa taong hindi ka kayang saluhin. May pinaparinggan ka ba doon? Wala. Ay, wala. Oh, talagang hugot lang niya yun. Okay, so for the last time, mag-greet ka muna, mama mo, papa mo, at sa friends mo dyan na nanonood sa'yo ngayon. Hi! Binabati ko si mama ko, Ma. I love you, I miss you, and see you soon. Papa, hello. And sa mga friends ko, kay Maria Janica Zacarias, syempre, thank you for watching. See you soon. Kay Miss Bona. Hi, Miss Bona! I miss you so much. See you soon din. Sana magpunta ka na dito sa Makati. And that's all. Thank you. Okay, thank you, Miss Joanna. Oo daw, nabalitaan ko, pupunta dito si Miss Joanne Bona. Oh, sa ano daw siya? Ewan ko, August daw. Okay, so hintayin namin yan, Miss Joanne. And ito naman, Sister Ferdinand Nieto Untalan. Pa-shoutout po kay Gabi Matias. Hello, Mr. Gabi Matias. Iniidolo po namin siyang lahat. Hello! Okay, so ngayon binabati ko naman ang aking pamangkin na pinanganak lang noong July 15. Siyempre, nanonood na siya ngayon. Hi, Angel! I love you, I miss you, and see you tomorrow! And sa aking mama, papa, hello! I love you so much. I miss you. At sa aking best friends, Ira, Grace, Cesa, hello! Lian, Gladys, Elman, I miss you all so much. Okay, and sa aking caps, hello, Bea, Ira Quinto. Sana manood ka. And sana makita ko na si Fergus. Gusto ko nang makita yung inaanak ko. Okay, so i-plug ulit namin ang aming mga branches sa iba't ibang lugar. Here in Makati, we are located at 17th floor, Chatham House, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City. From Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. Pangasinan, we are located at 2nd floor, Madrid Building, near Town Center. Okay, sa San Carlos yan. Sa Cebu naman, we are located at 318 Krisha Building, Jorordo Avenue, Lahug, Cebu City, Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Sa Davao naman, we are located at Unit 71, 7th floor, Price Tower Condominium, JP Laurel Avenue, Davao City, from Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At bukas, gustong-gusto kong abangan nyo ang ating next guest dahil pag-uusapan natin ang about love life. Ayan, alam ko maraming maraming active dyan. So, ang ating title for tomorrow ay Work I Caring Carry Kapag Love Life is Healthy. Okay, so basahin muna natin yung oo, tama. Yes, munti ko na makalimutan ng ating mga matatalinong gamers ay employees pala ng Splendor. May mga nanalo kahapon. Babatiin ko congrats ko si Mr. Marlon Cruz, Mr. Glenn Manawis, at syempre, our one and only guest, Miss Joanna Gambito. Yay! Congratulations, Miss Joanna. So, bigyan mo naman kami ng hint ng konting about dun sa game na Splendor. Splendor. Maganda yung Splendor kasi it teaches us on what to invest. Siyempre, yun naman talaga yung gustong-gusto ko. It is not only a game, pero isa pa, siyempre, matututo ka rin kung ano yung moves na exercise yung brain natin, which is very important kasi siyempre, just like our body, kailangan din ng mental exercise. Okay. So, yun, isa siya sa mga nanalo kahapon. Nagulat na lang ako. Isa pala siya dun, tas guest siya. O, diba, sakto. And tomorrow, birthday niya. So, batiin natin siya with hello, ang aking media team, ang aming media team. Okay, so, hello muna and then happy birthday, Joanna. 1, 2, 3. Hello! Happy birthday, Joanna!
Yay! Yan, birthday niya. So, 21 ka na tomorrow. Yes, 21. Wow, Thank you okay. very much pala. Okay. So, ngayon, magpapaalam na kami, kaya bukas abangan nyo lang ang aming show. Nabanggit ko na ang title kanina, so abangan nyo lang yan dahil Love Life, alam kong active kayo dyan. So, kung paano ibabalance ang ating work sa Love Life. So, bigyan ko kayo ng hint kung sino ang ating guest. Syempre, Madrid yan, kaya good looking, di ba? Pogi. Yes, talaga pogi lahat nandito, tsaka magaganda. Syempre, di ba? Minsan na nga lang kami magbuhat ng bangko, kaya ngayon na minsan na natin, dalas-dalasin na natin. Okay. So, sa mga applicants talaga dyan, we are hiring, kaya message lang kayo sa aming Facebook page and for the application. Okay? So, kung may mga katanungan pa kayo, i-comment lang or i-message lang kami sa Facebook. I-comment lang sa live. Pwede kayong magtanong sa ating guest at pwede rin kayong magtanong sa amin, sa aming team. Okay. So, babush! And makakasama nyo ulit bukas. Abangan nyo lang kami dito lang sa The Almusal Club. This is DJ Ais signing off.